Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay babahagi na naman ang inyong madiskarting nanay ng isa na namang kakanin na paborito ng ating mga Pinoy. Lalo na ako, paboritong paborito ko to. Gumawa po tayo ngayon ng palitaw. Ito ay request ng isa sa ating mga subscriber na si Gio Martin Gonzalez. So ito na po ang iyong palitaw na nire-request sa akin at ng mga iba pa. So tara na't umpisahan na. Ipapakita ko po sa inyo mga sangkap na ating kakailanganin sa paggawa ng ating palitaw. So ito na po yung ating kakailanganin sa paggawa ng ating palitaw. So kakailanganin natin ng glutinous rice flour o giniling na malagkit na bigas po. May nabibili po na neto sa palengke, sa mga supermarket na giling na. Pero kung wala po kayong makita, pwede naman kayong bumili ng malagkit na bigas, then ipagiling nyo po. O kung may blender kayo, pwede nyong i-blender. Then kakailanganin natin ng asukal, sesame seed o linga, yung nilalagay po sa buns, mga burger buns po yun. Then kakailanganin din natin ng tubig. Then sa palitaw na gagawin natin is maglalagay tayo ng flavor. So gagamit tayo ng buko pandan. Nabibili po ito sa mga baking store or sa mga supermarket, makikita nyo po yan. Then ubi flavor, yan po ay optional ha, pwede pong wala, pwedeng meron. So papakita ko lang sa inyo kung paano gawin. So ito lang po yung mga sangkap na ating kakailanganin sa paggawa ng ating palitaw. So ngayon ang uunahin natin ay magsasangag tayo ng ating sesame seeds o linga. So papakita ko sa inyo kung paano po yung tamang pagluluto ng ating sesame seeds. Then hindi rin mawawala ang ating grated coconut para sa ating palitaw. Alimutan ko na iwan ko sa aking rep. Sinirep ko siya para hindi siya masira. So kakailanganin natin ng grated coconut. So ngayon yan po, kailangan nyo ng kawali. Ngayon nagpainit na tayo ng kawali. So napakasimple lang po, ilalagay nyo lang ang inyong sesame seeds. So ganyan. Then isasangag nyo lang po ito. Kailangan haluin nyo po ng haluin hanggang nakabukas ang inyong apoy. Dahil para hindi po masunog. At dapat po ang init ay medium heat o low heat lang po. Pero mas maganda kung low heat lang para tama lang po ang kanyang pagkatusta. So, ganyan po. Then, hihintayin nyo lang yan na mag light brown. Nakita nyo nag light brown na yung inyong sesame seeds, okay na po yun. Patayin nyo na yung inyong apoy at tanggalin nyo na sa kawali ang inyong sesame seeds. At magpapatuloy naman tayo sa paggawa ng dough ng ating palitaw. So kung mapapansin ninyo, ayan na po, nagla-light brown na siya. So yan, nagla-light brown na yung ating palitaw ang ating sesame seeds. So malapit na po yan maluto. Huwag nyo pong iiwanan dahil mabilis lang po ito masunog. Maramdaman nyo naman po kapag malapit na itong maluto, mabango na po ang kanyang amoy. So, ayan. Okay na yung kanyang kulay. So, pwede na nating patayin yung ating apoy. Then, mag-start na tayo sa paggawa ng ating dough ng ating palitaw. Ngayon, sa paggawa naman ng dough ng ating palitaw, so, ito yung ating glutinous rice flour. So, ilagay nyo lang po ang inyong tubig. Hinahaluin nyo lang to. Katapos nun, gagamit tayo ng kamay para masahin. So ito rin po yung ginagamit sa paggawa ng bilo-bilo sa malagkit. Kapag nakita nyo ng ganyan na, mag-start na pong masahin ito. So, masahin lang natin.
So once na ganito na yung inyong dough ng inyong palitaw, ngayon gagawin natin isa, hatiin natin to sa dalawa. So maglalagay tayo dito sa isa. Then mag-add tayo ng flavor. So sa flavor po, depende yan sa inyo. So kailangan tansyahin nyo kung ano yung gano'ng karami yung ilalagay ninyo. Then mamasahin po natin. Tapos natin maglagay ng flavor sa ating dough. So ngayon mag-start na tayong magbilog. So hatiin natin yan, depende sa laki na gusto ninyong palitaw. Then bibilugin. Tapos natin bilugin po yan ay ipaplate natin yan. So ganyan po. Hanggang sa matapos po natin ang lahat na mabilog. So depende po yan sa gusto nyo, kalaking palitaw ang magawa ninyo. Ngayon pagtapos natin magbilog at magplat ng ating dough, ng ating palitaw, dapat po nakapag-start na rin kayo magpakulo ng tubig sa kaserola o kawali. So ngayon po yan kumukulo na, ilalagay lang po natin dyan ang dough ng ating palitaw at hihintay nating lumutang. So ganun lang po kasimple. Ngayon habang hinihintay natin na maluto ang ating palitaw, so ang gagawin muna natin is paghaluin natin ang ating asukal at ang ating sesame seeds na ginawa kanina. Dahil dyan po natin mamaya isasawa ang ating palitaw pag naluto. So balikan na natin ang ating palitaw. So once na lumutang na po ang inyong palitaw, ibig sabihin po nun ay luto na yon. So kailangan nyo gumamit ng isang sansay na may butas para tumulo po ang tubig. Then sa
salain nyo po ito at ilagay sa isang lagayan. At mag-start na tayong mag-assemble. Sasawsaw na natin siya sa ating grated coconut at ang ating pinagsamang asukal at sesame seeds. Then, katapos nun, ganun pa rin po kung anong ginawa natin sa ating buko pandan flavor na palitaw, ganun din po ang gagawin natin sa ating ube flavor na palitaw. Hintayin lang din nating lumitaw, then sasalain ulit natin, tatanggal natin sa ating kawali. So ngayon ito na po ang ating palitaw na ni-request ni Mr. o Mrs. Gio Marty Gonzalez. So ito na po ang iyong ni-request na palitaw. Pero itong palitaw na ibinahagi ko sa iyo ay with a twist of flavor ng buko pandan at ube flavor. Pero kung hindi ka mahilig sa mga flavor na yan, pwede mo yan i-plain. Huwag mong lagyan ng flavor. Then makikita nyo naman kung paano ko ginawa. Napakasimple, napakadali. At swak na swak to sa mga budget nyo, mga mami, mga tatay, dahil napakaliit lang ng puhunan at pwedeng-pwede nyong pagkakitaan. Sa ating ginawa ay nakagawa po tayo ng 22 pieces na palitaw. So kung tutuusin, napakaliit lang po ng sangkap na yun, pero siguradong magugustuhan ng inyong pamilya. Then kung makikita naman ninyo, napakasarap ng ating palitaw. At para mapaganda ang inyong pagtitinda, pwede nyo po itong ilagay sa isang clear pack o di kaya sa isang box. Pwede nyo itong pagkakitaan dagdag sa inyong extra income sa tahanan, lalo na kayo mga mami na nangangailangan ng extra kita para matulungan ng ating mga asawa. Then bago matapos ang lahat, magsha-shoutout ako dahil ito yung mga mahilig o laging present sa aking mga recipe. So shoutout kay Cravings from Pampanga. Hello bebe! Isa po ito sa mahilig o talagang tumutulong sa akin. Napakalaki ng utang na loob ko dito dahil isa po itong vlogger din. Kaya sana po ay inyong dalawin din siya at makikita nyo ang kanyang mga recipe na napakasarap at napakasulit din sa bulsa. Then kay Raquel Digerto from Bayambang, Pangasinan.
Then kay Brenda Tolentino. Hello sa inyo. Then kay Betchay TV. Mahilig po itong mag-comment sa aking mga recipe. So hello ma'am. So yan, binati na kita. Then kay Lalaine Javier from Dubai. Hello po sa inyo. Then kay Quen Buhay. Then meron po rin po akong sasagutin na isang katanungan mula kay Putong Ina. Ma'am, ano po bang pwede mong i-advise sa akin para mas dumami pa ang aking customer? Kasi ako po ay gumagawa na ng puto cheese at ginagawa ko na itong business. Patok din ito dito sa amin at kilala bilang Putong Ina. Ang maia-advise ko lang po sa iyo, nanay, sabi mo nga, di ba patok na to? Ngayon kung patok na to, sabihin, masarap. Kasi ang isang produkto, isang pagkain, kung hindi naman to dadayuhin ng tao, hindi to papatok. So, ang pwede ko lang ipayo sa'yo, kung puto lang ang iyong pinagkakakitaan, mas maganda na maghanap ka pa ng ibang putahe o pagkain na pwede mong ibenta, idagdag sa iyong tinda. Pwede kang kumuha ng kutsinta, puto plan, o yung mga binabahagi ko rito na recipe na pwede mong pag-aralan at idagdag sa iyong pinagkakakitaan. Bakit po? Kasi ang customer mo, para hindi na pumunta sa iba. Pag nasanay siya at nalaman niya na lahat ng mga kakanin o pagkain na meron ka na, hindi na ito pupunta sa iba. Malamang, sa'yo na lang ito lagi i-order at sa tuwing mayroong magtatanong, ikaw na ang isasuggest nila. Bakit? Kasi lahat ng mga pangangailangan nila para sa isang handaan ay meron ka na. Pwede mong samahan ng mga pansit, spaghetti, maha. So yun lang ang pwede kong i-advise sa'yo. Kasi sabi mo nga patok ka na eh. Kung patok ka na, sabihin kilala ka na. So sana, itong ibinahagi ko sa'yo na advice ay masubukan mo at matry mo. Dahil ito po yung ginagawa ko talaga. Nag-start ako sa puto, sinabi ko po yan sa inyo. Then nag-aral ako, dinagdagan ko, nag-aral magkutsinta hanggang sa gumagawa na po ako ng cake. Para yung mga customer ko hindi na pumupunta sa iba. Sa'yo na lang. Bawat may tatanong sa'yo, sila, sa'yo na sila pupunta, hindi na yun magtatanong sa iba. Di ba? So sana po ay nakatulong ang aking munting mensahe o munting advice sa'yo, nanay. Then para naman po sa lahat ng mga nanonood at tumatangkilik, at lalo na kung ikaw ay bago lang sa aking channel, ako nga po pala si Madiskarting Nanay, ang babaeng walang pahinga, sa umaga rumarakit, sa gabi ay nag-share ng recipe para sa mga nanay na gustong kumita. Then, sana po ay mag-subscribe ka sa aking channel and click the button para updated po kayo sa mga reciping ibabahagi ko pa, at maraming marami pa kayong aabangan. Then, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming maraming salamat po, at sana po ay dumami pa tayo at lumago pa tong channel ko. Maraming salamat po sa pagdalaw nyo sa aking tahanan, at mabuhay po tayong lahat. Sana po ay lagi nyong subaybayan ng mga reseping ibabahagi ko pa sa inyo, at huwag kayong magsawa sa aking kakayanan. Then, magpapaalam na po ang inyong Madiskarting Nanay, dahil gabi na po. So, kain po tayo ng ating palitaw. Mabuhay po tayong lahat, mga nanay. Napakasarap. Kain po tayo. Paalam na po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo sa susunod ka pang video. God bless po sa atin. Paalam!